So what's up guys? Welcome to my channel again. Kung bago ka lang dito sa channel ko, don't forget to subscribe and click the button below. Ngayon, sa video nito, ipapakita ko sa inyo guys kung paano mag-samgyeopsal. Totoong samgyeopsal to guys. Ito, meron tayong fresh na karne galing sa market. Meron tayong kalabasa at saka meron tayong yung samgyang na sinasabi. Ito yung kapartner ng samgyeopsal guys. So ito, painitin lang natin ng husto. Yan. So medyo mainit na. Lagay na natin yung karne. Yan guys. Yan. Ito yung samgyeopsal na paborito kong gagawin dun lagi sa Korea nung nasa ibang bansa ako guys. So ito. Kaya ipapakita ko sa inyo guys kung paano ito magsasamgyeopsal. Kailangan lang itong ganito nyo guys na hindi masyadong manipis para maganda yung pagkaluto ng samgyeopsal. So ito. Yan. Saka kailangan hindi masyadong malakas yung apoy para maluto. Yan. Ito. Tapos lagyan natin ng kalabasa dito guys para masarap, para healthy. Ang kalabasa guys ay masarap itong pang-inihaw. Ito. Sa Korea guys, ito, kalabasa ay lagi nilang nilalagay sa inihaw. Ito. Na-adapt ko na yung kultura nila doon, kaya halos lagi-lagi ako nagsasamgyeopsal sa bahay pag naminis ko yung luto nila doon. Ito. Ayan guys, ay magmumukbang ako ngayon sa samgyeopsal. Ito yung samgyang. Yung samgyang guys, napakasarap yan sa samgyeopsal. Ito yung binili ko pa sa yan guys. Ito yung itsura ng samgyang. Ito. Dalang natin dito. Medyo mahina yung apoy. Pag nagsasamgyeopsal kayo guys, ito ay perfect para sa mga barkada, ganon, family bonding. So habang nagkukwentuhan kayo dyan, may samgyeopsal kayo pinag-uusapan. Ating ang saret. Yan. Masarap ng amoy. Pag nagsasamgyeopsal kasi sa labas guys, sa restaurant, sobrang mahal yung presyo ng mga siguro mga 2,000, 1,500, ganun isang set lang, pero hindi ka pa mabubusog. Pero kung magsamgyeopsal ka na lang sa bahay mo, mayroon kang ganito at saka itong duty. Ayan. Sama lang natin ng konting kalabasa. Okay na. Yan, yung bango. Ang samgyeopsal. Korean style guys. So ayun, malapit ng maluto. So ayun guys, within 10 minutes na lang ito, ay 5 minutes luto na meron na ng samgyeopsal. So yan. Halos paluto na rin yung kalabasa guys.
dito natin siya tatatapin. Mas maganda guys kung may gunting kayo dito, mas bilis ang paghihiwa. So gayun, ibabalik mo lang dito para ano na siya. Hindi na hassle ang charcoal dito, hindi ka na mag-uuling, hindi ka gaya ng barbecue na susunog ka. Dito ano na lang, sa loob ng bahay mo. Samgyeopsal pa, okay na. So yan guys, ang sarap ng amoy. Mapeking barbecue. Yan. Babalik lang natin dyan para kuha pa tayo ng Yakin na! So guys, ito luto na. Yan. Lalagyan natin ng samgyang. Ito. Oh. Sarap. Sarap guys. So ayan guys, magsasamgyupsal kami sa brother ko dahil galing siya sa Korea. So ito gagawin namin ay namimiss namin yung gawain namin sa Korea dati nang nandito ako. So samgyupsal ulit. Dahil na-adapt namin yung kultura ng Korea, ito. Kasi kung magsasamgyupsal kami sa labas guys, napakamahal yung ano nila doon. Kulang na yung 2,000 mo doon para sa ano. So ito ang partner nito guys, ito yung best na partner ko, yung samgyang. Sasaw-saw mo lang ganyan. Tapos 맛있어요. 맛있게 주세요. 맛있어. 한국 똑같아. 소주 없습니다. Ano na soju tayo? 소주. Ito yung made? Yung 안 돼. ande. 내가 소주 안 돼요. 배 아파. Ito guys, sa kalabasa pag ganito, samgyeopsal, masarap. Para siyang tawag doon, yung kukuma. Kukuma ba yun? Kamote? Yan. Ang samgyeopsal guys, kung kayo nagpipiknik sa park,
Ayun yung perfect na para sa samgyeopsal. Kung marami kayo, grupo, kumakain kayo. Hindi mo na kailangan yung uling, yung papaypay ka dyan. Mausok pa. Itong samgyeopsal, kahit sa loob ng bahay mo, okay lang. Ayun guys, samahan nyo kami dito sa aking brother na galing Korea. So, saan pala mabibili ito guys, itong samgyang. Nabibili ito sa Korean grocery. Marami naman dito sa Pilipinas eh. Pero sa Korea kasi, kahit sa kalumingon, napakaraming ganito. Kaya dito sa Pilipinas, sa Korean grocery ka lang makakabili ng samgyang. Kaya doon lang kayo makakabili guys. At saka ito, the best kimchi, kasama nito. Wow, 맛있어. Naalala ko ni Boy Bim, yung pinakain ko doon sa unang meet ko doon sa Seoul ba yun? Kumain kami ng karne ng baka. Akala namin mura, yung pala chipman. Mag-ingat lang guys dito sa butane dito kasi kailangan yung butane mo original kasi pumuputok yung butane dito sa pag sobrang init to. Kailangan yung butane mo ay original, huwag kang bibili yung mga imitation dyan sa labas na pumuputok. So pag nagsasamgyupsal, matagal yung oras kasi pang kwentuhan lang to guys. Parang pang social lang. Ganyan. Sarap ng kalabasa. Sarap ng kalabasa guys. Ha? Kahit? Sabi na ito mga dati upstairs. Wala ka. Buwasan na taas mo. Wow, 맛있어요. May kasama pa itong mga guys, mga gulay-gulay, mga daon-daon na mga yung tawag doon, yung dahon doon. Yung daon na lettuce. Yung lettuce guys, napakasarap dito.